welcome sa panibagong episode ng Transformers Tuesday na sobrang late kasi Thursday na ngayon. At saka ito kasi yung mga yung kasabay pa ni Greenlight, ni Nova Star, hindi. Si Generation Select Answer pala. Yung kasabay niya dun sa Big Bad Toy Store. Kasi nga ito yung in-order ko na naka-sale. At dumating last month yata. Kung tama yung tanda ko. Check lang mamaya sa list ng videos dito sa channel. Basta ito yung kasabay niya. Tapos nalimutan kong buksan dati. Bale ito, sa Siege sila pareho. Sa Autobots yung si Roadhandler and Swindler. At sa Decepticons naman si Stormcloud and Visper. Yan. So, mga sale ko sila nakuha sa Big Bad Toy Store. Yan. So, buksan ko na. Punahin ko na itong sa Autobots. Tapos di ko na iingatan yung pagbukas kasi i-dispose ko na rin naman yung packaging nito. So ngayong 2021 ito yung unang Transformers na binuksan ko ngayon. Pero luma na tong mga to. Kasi nga matagal na na-release tong Siege na line na to. Micromasters. Di ba pala nagupit lahat. Yan. So ito si Roadhandler, yung kulay red. Yan. Ka nag-focus ba? Hindi eh. Yan. Hindi ko nalalapit masyado kasi nahihirapan yung lens. Hindi kasi net ng tama para sa video na to. Kasi ito naman itong kulay gray. Hindi, pagbaliktad ka ba? Ito si Roadhandler, yung red. Ito si Swindler, yung gray. Yan. So, subukan kong i-transform. Pero parang kapareho niya lang yung transformation ng mga nakaraang Micromasters. Teka lang. Yan, medyo sumasabit lang yung lock dito. At yun nga, hindi naglalak agad din. Ito yung alt mode ni Swindler. May Autobot symbol din sa gilid. Yan. Kasi Micromasters naman sila, kaya mas basic yung transformation nila talaga compared dun sa mga mas malaking scale na Transformers. Ayan. Ito naman yung alt mode ni Roadhandler. Ganun din. Doon din yung side ng Autobot symbol niya. Ayan. So parang ito yata yung kapareho niya ng Oo nga, pareho sila ng mold, si Blackjack sa Decepticons. Tapos ito naman yung kapareho ni Roadhandler. Nalimutan ko na yung pangalan niya agad, itong kasama ni Blackjack. So parang hindi parang, regular talaga sila. Nitong ayan. Okay. Ito yung Decepticon, ito yung Autobot. Pero yung sa naman, head sculpt pati yung torso nila magkaiba naman. Pero halos lahat pareho na.
Dito naman yung kay Blackjack at saka kay Swindler. Ayun, pinalitan din naman yung ulo nila, pati yung torso. Ayan. Tapos ang next ang bubuksan, sila Stormcloud at Visper ng Decepticons. So yung instructions nila at yung figures kukunin ko na. Ito ang wala pang kapareho ng mold or sculpt sa mga current na Micromasters ko, pero kung tama yung tanda ko, yun sa 10 pack ng Micromasters may similar yata na molds eh. Ayan. Hindi, okay lang. Yung sa background kasi may sinasand si Eka na project. Nagsa-sandpaper siya. Kaya kung may parang tumutunog na ganun, siya yun. So ito si Visper, yung black ang limbs at yung pinaka jet mode niya. Or alt mode. Ito naman si Stormcloud. Yan, subukan i-transform ng hindi natin sa instructions. Tingnan ko na lang yung packaging para may idea ako ng itsura niya. Ito pala mga Micromasters, hindi pa yata nalabas ito dun sa Netflix na series. Or wala silang balak talaga dagdag. Diba yung dati yung War for Cybertron na Siege, tapos yung recent na nilabas yung sa Earthrise naman. Parang wala yata sila. Yun, yung nandun si Double Dealer, bilanggit nga ni Eka. Si Double Dealer, paborito siyang karakter dati sa Japanese na version eh. Malayo yung characterization niya dun sa series ngayon. Sabagay, kasi ibang storyline naman, sa ibang universe siguro yung ngayon. Kaya ganun siguro. Pero okay rin naman. Hindi yan masama. Compared dun sa Prime Wars trilogy ng Machinima dati, na sobrang sagwa. Okay, mas maayos yun sa Netflix ngayon. Hindi, yung dati diba may Combiner Wars, Titans Return, Power of the Primes na series sa YouTube. Napakasama ng voice acting, pati yung story. Kumbaga, pinanood ko lang kung baka kasi maganda yung mangyari, ka lang wala. Yan, dito na pala kay Stormcloud. Yung subukan kong i-transform siya. Oops, natanggal ko yung paa. Mukhang kailangan ko i-check instructions para dito sa isang to. Kasi pagka tinataas ko yung sa may legs niya, natatanggal. So ibig sabihin siguro either mali yung ginagawa ko or masyado maluwag tong ball joint na to. Pero parang ngayon, may mali nga akong step na ginagawa. Yun, that pala ganun. Mas may sense nga naman. Yung kanina kasi pinipilit ko ng yun. Sabi kasi twist daw eh. Sabi sa instructions. Ayun, mas nga, hindi nga matatanggal pagka ganito. Kalain mo yun, tong Micromaster na to. Mas pa. May konting lamang na steps compared dun sa ibang Micromasters.
Ayun. At ayun. Tama, yun nga yun. Tapos yung isa pa nilang feature nitong dalawang to, kapag kakabit sila, ayan. Kaya ayan, i-transform ko palit itong si Stormcloud para i-connect dito kay Visper. Ayan, ipo-fold lang pala ng konti. Ayun. Tapos, pwede na siguro siyang i-connect. Teka. So, parang naging mas malaki silang jet. Pero, ito kasi yung ito yata yung weapon mode na rin niya eh. Kasi 'di ba yung ibang mga Micromasters din dati pinagkakabit para maging weapon. Ito pala yun. Ayun na nga. Sayang di ko dala si Skythread dito sa Cavite. Nasa Pasita si Skythread. Siya pala yung nasa yan, nasa packaging. Kaya ipapahawak na natin siya kay Optimus. Kasi si Optimus lang yung naka-robot mode ngayon na Ayan. Teka, medyo malikabok siya eh. Papakita ko na rin habang ito sa Optimus. Ayan. Ito yung dati ko pang na 3D model at na 3D print na jetpack. Ayan, dinesign ko rin. Tapos, kaya ba, last month din, meron ko yung airbrush ni Eka. Kaya napinturahan ko na. Hindi nga lang perfect, pero hindi na masama. Kasi, yun, hindi pa ako sanay masyado mag-airbrush. Dati pag nag-airbrush kami, flat lang na. Tumutulong lang pagka maraming kailangang i-paint, yung mabilisan i-cover yung malalaking part. Ayan, so ito yung tsura ng weapon mode ni Stormcloud at Visper, yung combined mode nila na parang sword. Ayan, parang sword, parang shield. At nalimutan ko, syempre, ganun din nga pala kala Roadhandler at Swindler. Meron din silang ganung form. Ginawa ko na yun kala Blackjack dati at yung kasama niya. Tinaman ko yung lens cap, sorry. Lens hood pala. Pero susubukan ko na rin gawin ngayon. Yun nga lang, itong mga Micromaster na to, medyo awkward yung itsura nila pagka kinakabit. Or medyo pilit. Buti pa tong sa Decepticon na to. Medyo mukhang weapon talaga. Kahit paano. Ayan, iikot ba? Teka, natanggal tuloy. Nga pala, meron silang hip rotation. Kaya pwedeng iikot. Ayan, medyo sumasabit lang yung mga paa niya. Ayan, nakabaliktad na yung half, bottom half. Tapos ito. Medyo mahirap lang kunin yung peg. Teka. Ayan. Teka, siya ba? Or yung isa?
Nalimutan ko na rin kasi dahil matagal na nung last na ginawa ko yun sa Decepticon counterparts nila. Okay, si ano pala yung babalik ta rin. Itong gray, si Swindler. That pala hindi ko na inikot yung kay Roadhandler. Yan, ay mag-lock. So yun, yung awkward at medyo pilit na weapon mode itong Micromasters natin. Ayan, ginawa ko na rin yan dati dun nga sa Decepticon na ganyan din yung mold. Ayan, inulit ko lang. Ayan, so naging parang blaster sila na hindi. Kasi itsura nila parang ano pa rin, dalawang robot pa rin na magkadikit. Half robot, half kotse. Ayan. Kasi ayun eh, kinang official nilang ano eh, third transformation. So yan, nabuksan ko natin na-transform yung dalawang set ng Micromasters. At dito muna matatapos yung video. Kung nagustuhan nyo, hit like and subscribe. At hit nyo na rin yung bell icon kung gusto nyo updated kayo lagi sa uploads namin. Thank you sa panonood, hanggang sa susunod na vlog. Paalam!